pwedeng pangmeryenda, masarap na meryenda at swak din pang negosyo. At ito ay ang Buko Pandan. Hello mga kaprobinsya! Welcome back to our channel Panlasang Probinsyana. At ngayong araw na to mga kaprobinsya, tayo gagawa ng isang recipe na pwedeng pang meryenda, masarap na meryenda at swak din pang negosyo. At ito ay ang Buko Pandan. Tara na! Alamin na natin ang proseso at mga ingredients na kakailanganin natin sa pagluluto ng Buko Pandan. Sugar, gulaman powder, gagamit tayo ng Buko Pandan flavor, condensed milk, Macapuno Strings, all-purpose cream, cheese, at gagamit din tayo ng tubig na ating pagtutunawan sa ating gulaman. Tara na, umpisahan na natin gawin ang ating Buko Pandan. Bago natin isalang ang ating gulaman, atin munang tutunawin ang ating gulaman powder. May package instruction dito na sa isang pakete ng gulaman powder gagamitan ng 1.5 liter na tubig. Pero dahil gusto ko na mas firm yung aking gulaman, gumamit ako ng 2 pakete ng gulaman powder para mas matigas siya mamaya. Ayan. Haluin lamang hanggang sa matunaw. Ayan. Tunaw na itong ating jelly powder. Isasalin natin ito sa kaserola. Tapos lutuin na natin. Ito hahaluin lamang natin para hindi masunog yung sa baba. Ayan, habang inaantay natin na uminit o kumulo, pwede na rin natin ilagay itong ating asukal. Ayan, okay na itong ating gulaman. Ngayon naman ating isasalin sa ating lagayan. At antayin natin lumamig at tumigas. Ayan. Set aside na natin. Hintayin natin na lumamig, tumigas, tsaka natin i-slice ng cubes. Tapos ihalo natin sa ating mixture. Ayan, matigas na ang ating gulaman. Ngayon naman atin itong i-slice. Ayan, so eto na ang ating gulaman. Ngayon naman, set aside natin at i-mix naman natin ang ating pang-ibang ingredients. Ayan, unahin na natin ilagay itong ating gatas. Next ang ating cream.
ang ating cheese. Ayan. Ni-slice na din natin siya ng cubes. Haluin natin. Tapos, lagay na rin natin itong ating Macapuno Strings. Or kung meron kayong fresh na buko, pwedeng-pwede na yun ang gamitin. Pero dahil hindi available sa area natin, gumamit tayo nitong nasa bote. Haluin lamang. Ngayon naman, ilagay na natin yung ating gulaman. Ngayon, okay na to. Ating tatakpan at ilagay natin sa fridge para lumamig. Many hours later. Ayan mga kaprobinsya, at eto na nga po ang ating buko pandan. Pero bago natin ito tikman, gusto ko lamang i-flex ang mga YouTube channels na nag-join sa membership ng ating channel. Sa Panlasa Solo Treats, Mariah Arts and Wonders, My Gabs HK Vlogger, Saj Paul Gamer, Christian Alvaro Gamings, I'm Kaiser Vlog, Mestro Melchor, World Icon TV, J.O. Van Ostayen, Panlasa Combo Treats, Akoban Mom, Fudgy Bar, Kisser Family, Panlasa Super Treats, Pollen Music and Vlog, Arya Explores, by Ian Vlog, Macam Photography, Gels World. Gusto ko ding i-shout out at special mention ang aming anak na si Sid Amiel na laging nakasubaybay at nakaabang sa ating mga videos. Thank you very much anak, and we love you so much. Ngayon naman, atin na itong titikman mga kaprobinsya. Ayan. Sarap pag malamig na. Sarap! Kaya naman mga kaprobinsya, ito pwedeng pangnegosyo din. Huwag kang mag-alala, ilalagay natin yung estimated cost ng ating buko pandan. At in the future, kung gusto nyo gawing negosyo, pwede po. At pwede rin pangmeryenda syempre. Kaya naman mga kaprobinsya, kung nagustuhan nyo po ang ating video na to, please click like. At kung bago kayo sa aming channel, please click subscribe. At huwag din kalimutan na i-ring ang ating notification bell para manatiling updated sa mga susunod pa nating mga recipes. Maraming salamat mga kaprobinsya!